Sa ngalan po ng mga espiritista sa Sentro Inkairiana Ningbe, kami po ay bumabati ng isang masaya at maligayang anibersaryo ng Sentro Sibol Tagumpay Ningbe. Maraming salamat po sa Panginoon nang dahil po sa biyaya niya, tayo ay nangaligtas sa pamamagitan po ng pananampalataya, hindi po sa pamamagitan ng ating sarili. Ito po ay kaloob ng Diyos. Para po magkaroon tayong ganap na kaalaman, kailangan masuri natin to. Hindi ko po pinapaliwanag, itong nakasulat, maliwanag ng dati ito. Karagdagang diwa po itong sinasabi ko sa inyo bilang pag-aaral sa Ebanghelyo. So ito pong naunang versikulong ito. Ang pinaka-importante na ingredients dito, yung biyaya ng ating Panginoon. Tayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito po yung bridge, yung tulay. Hindi po sa ating sariling mga gawa. Ito, sabi niya, ay kaloob ng Diyos. Naiintindihan po ninyo? So, hindi sa pamamagitan ng gawa. Sa po yun, sa kasunod na versikulo, ito pong 2:9. Hindi sa pamamagitan ng ating mga gawa. Kahit na mabuti yung gawa mo, wala kang tsansa. Upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Parang hindi siya makapagmalaki. Ito pong sa susunod. 2:10 ng Efeso. Ganito po yung nakasulat. Tayo ang kanyang mga gawa. Nilalang para kay Kristo Jesus. Para sa mababuting gawa na tinalaga na nung una na siya nating dapat lakarin. Yun po ang pagdumadaan sa tulay, ang dapat nating lakaran, lalo sa pananampalataya para magkaroon ng kaganapan yun, mabubuting gawa. Nalalang tayo ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo, itong ating pong Panginoong Jesucristo, para sa mabubuting gawa lang. Wala nang iba, hindi na po naka-specify yun lang po. So, swerte natin, napakapalad natin. Ito pong susunod. Nabanggit na kanina ito. Dito sa Juan 1:12. Ang lahat ng sa kanya ay nagsitanggap ay pinalooban ng matawag anak ng Diyos sa makatuwid bagay. Itong nagsisisampalataya sa kanya. Sa makatuwid, para tayong binigyan ng adoption paper para maging adopted child tayo ng ating Panginoong Diyos. So kung adopted child tayo, inanampun niya tayong bilang anak, marami po tayo mga privileges. Marami tayo mga pribilehyo. Etong pinangangako niyang ay handa niya ang tirahan sa langit. Sabi niya, pag nahihanda ko na, babalik ako at kukunin ko kayo. Kung saan ako naroroon, ay dumuhon din kayo. Di po napakaganda. Ito po yung sinasabing langit. Ito po ay isang nakakaaliw na mangyayari sa hinaharap. Ito pong salitang langit nasusulat sa Biblia. Napakaganda po, napakasaya, kung
malalaman natin kung kayo palagi kayong nagbabasa ng Biblia. Doon po natin makita kung gaano kaganda yung larawan ng langit doon po sa Apokalipsis. So itong langit na ito, pag nakasama natin si Jesus Christ, ang ating Panginoon, makikita natin ng personal na mukhaan. Makakasama natin Liban pa nun, ang pag-asa nating makikita ang ating mga mahal sa buhay, yung mga nahuna na sa atin. Kagaya ng ating mga magulang, nahuna na sa inyo, mga ilang years, o itong mga, halimbawa, yung asawa mo, yung mga anak mo, doon magkita-kita ka tayo doon. Yun po ay ang isang sulyap kung gaano kaligaya ang langit. Parang mga litrato sa album ng Pag-asa. Para po magkaroon kayong idea. Magbasa kayo, lalo na sa parte ng Ecclesiastes, yung bandang huli. So, ano po yung dapat nating alalahanin? May assurance, may kasiguraduhan. Basta ang lalakarin lang natin na inanda ng Panginoong Diyos yung mabuting gawa. Para sa ganon, ang ating pananampalataya ay magkaroon ng talagang kahulugan. Ito po ang sangkap ng kaligtasan. Hindi tayo maliligtas sa mabuting gawa lang. Kailangan po, ang pinaka-importanting sangkap dyan, yung biyaya ng ating Panginoong Diyos. Mag-isip-isip po tayo. Dito po natin mahintindihan kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Nang dahil sa kanyang pagsinta sa sanglibutan, ibinigay niya ang kanyang anak na bugtong sa 3:16. Ang yan. Ang sino man sabi niyang sumampalataya sa kanya, hindi siya mapapahamak, kundi magkakaroon siya ng buhay na walang hanggan. Yun po ang kasiguraduhan. So, mag-isip-isip tayo. Dito po naganap ang pinakamalaking transaksyon dito sa buong mundo. Nang dahil po sa ating kasalanan, tinubos niya tayo, pinagkaloob niya yung bugtong niyang anak para kung sino man ang sumampalataya sa kanya, hindi siya mapapahamak, makakamtan niya ang buhay na walang hanggan. Dahil po sa kasalanan niyan. Kaya, ito pong kasalanan na ito, nananatili dito sa mundong ito, mula pa nung nagkaroon ng mga unang tao. Doon sa Garden of Eden, sa hardin ng Eden, ito po, ginawa ng Diyos ito Meron ding isang hardin doon, yung hardin ni Satanas. So, para po wag tayong magkasala, ito po yung isang kasabihan. Kung ayaw kayo ng bunga ng kasalanan, huwag tayong papasok sa hardin ni Satanas. Yun po ang magandang kawikahan din. Yung kasi ang nagpapahamak sa atin. So, ngayong mga nagkaroon na tayong kahalaman tungkol sa kaligtasan, kasiguraduhan, katiyakan. Sabi nila, nakakasiguro ba kayong maliligtas? Sigurado. Bakit? Gusto pa ng Panginoon. Pati yung mga makasalanan. Tayo nga, puro tayo makasalanan. Bumaba daw siya. Hindi para sa mga banal, kundi sa mga makasalanan. Para sumisi sila sa kanilang pagkakasala. Nahintindihan po natin. Magbasa tayo ng Biblia. Sabi ng Panginoon, the Lord says, sabi niya, the eyes of the Lord is on the righteous, and His ears are open to their cry. Sabi niya, ang mata ng Panginoon
ay nasa mga matutuwid, at ang kanyang tainga ay bukas sa kanilang mga daing. Kailangan manalangin tayo. Kailangan maging matuwid tayo, maging righteous tayo. Sabi nga ni Aring David, dito po sa awit, Kapitulo 37, versikulo 25. Ito po, isang kapalaran, magandang kapalaran din. Naging bata ako, sabi niya, ngayong matanda na. Hindi ko nakitang napabayahan ang isang matuwid, ni ang kanyang mga lahi o yung kanyang mga anak, hindi nagpalimos ng tinapay. Yun po, isang magandang kapalaran yun. Kailangan maging matuwid tayo, maging righteous tayo, para sa ganun makamtan natin yung mga biyayang yun. Marami na po tayong mga narinig, maraming mga biyaya. Ito pa isa. Dito po sa awit din, unang kapitulo, versikulo 1 hanggang 3, mapalad, sabi niya, ang mga taong hindi lumalakad sa usok ng mga masasama. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly. Sabi niya. Hindi tumatayo sa daan ng mga makasalanan. Hindi umuupo sa hupuan ng mga mapanlibak. At ang kanyang kagalakan, sabi niya, ay nasa utos ng Panginoon. Nagmumuni siya, nagbubulay siya gabi at araw sa kanyang mga batas. Parang isang puno, naitanim sa tabi ng batis. Nagbubunga siya sa kanyang kapanahunan. At ang kanyang mga daon, hindi nalalanta. And his leaves, sabi niya, doesn't wither. Ito po yung kauli-ulian. Ito ang pinaka-important dito. Bawat kanyang ginagawa ay pinagpala. Whatever he does, shall prosper. Yun po, mga kanuwanan la pong versikulo rin. Nakala po rin kanuwanan. Kaya manalig kayo. Kailangan natin kung Biblia, isong alakong importanteng gagawan, pagsikapan niya pong basan niya ini. Wotang babasan niya ini, bala mo, kasabi tayo yung Diyos sa harap-harapan. Yung pong tutunan yan, isong mapanalangin niya yung tao, palagi na yung kakakasabi yung Diyos. Malapitan. Sisit mo yung panalangin, kaya isipan mo, makiramdam niya yung Diyos. Agyang by millions na rin manalangin, pakiramdaman nila individually. Tunggal metong. Po makasara. Kayang pasbol ka rin manalangin. Basahin Diyos. Andayang makiramdam. Andang makinig sa may panahon na manalangin sa Kanya. So, sikapin natin maging mapanalangin tayo, maging close tayo sa ating Panginoon Diyos, sapagkat ito ay isang paraan. Pag nakilala natin ang Diyos bilang isang tunay na Diyos at ang Kanyang isinugo, ang ating Panginoong Jesucristo, yan po ang buhay na walang hanggan. Juan 17:3. Yan lamang po ang aking konting maibabahagi. Muli po, isang pinagpalang anibersaryo sa ating lahat. Maraming salamat po sa ating magulang galing pa ng Region 2, Isabela. At ang muli po tayo ay mananahimik dahil dadako po tayo sa mediumship spiritual communication. Ang gaganap po sa kanyang tungkulin ay ang ating kapatid na Peli Dairit, galing po ng Isabela, at followed to be
followed by Hermano Wilson Samson from Mulaninge din. Jehovang Diyos. At ang kanyang mga salita, ito'y walang pagkakaiba. Na kung inyo na itong tinanggap, at inyo nang sinunod, kailan may manatili kayong huwag padaya kailanman, sapagkat kailanman siya'y hindi nagpadaya. Kayo ngayon naririto at nakikinig ng kanyang mga salita. Na tulad ng panahon na siya'y naparito, na nangangaral ng gagamot at minsan siya ay tinukso ng dyablo sapagkat siya ay nagpapatuto na biruin man ninyo ang inyong kapwa, dadapwat, sambahin ninyo at purihin siya sa kanyang pagkakatotoo. Na kailan may kahit anong tukso ng dyablo, hindi siya nagpadaya at buo pa rin ang kanyang panindigan, ang kanyang paniniwala na may isang Diyos na dapat paniwalaan at sambahin at wala ng iba. At ngayon nagpatotoo at ngayon nagpapasalamat ang lunduyang Sibol Tagumpena ng Biye na kami naririto upang siya'y pugayan sa kanyang pasasalamat sapagkat nagpatotoo siya. Gumawa siya sa kanyang mga naririnig at paniniwala sa mga salita ng Diyos. Nakasa kanila kung dumaranas man sila ng mga pagsubok o kung ano-ano mang mga bagay dito sa lupa na dapat danasin at pagsanayan ng bawat isang mananampalataya, na ngayon sila pa rin ay nananatiling nakatayo. Sila pa rin ay lalong lumalago na tulad ng isang halamang nasa gilid ng isang batis na dumating man ang mga init o hunos,
kailan may hindi sila mabubuwal. At sa kasalukuyang ito, kung ano man ang mga batik sa inyong samahan o pag-ugnayan, sabi rin ng banal na kasulatan, kung mayroong butas, ito'y inyo ng agapang takpan. Kung ang inyong mga bubong ay butas rin, inyo na itong gawin. Huwag na ninyo itong hayaang lumalapa upang kayo'y lalong magsilbing isang uliran sa isang pananampalataya o sa unyon espiritista na inyo na ngayoy kinaanipan. Huwag magpabaya ang bawat isa sa inyo. Sapagkat kung kayo'y magpapatuloy, lalo't lalo na halimbawa sa isang hapagkainan, ito'y inyong pakanamnamin. Kung mayroong tinik, inyong himayin. Kung mayroong mapait, gawin nyo itong matamis. Ganyan ang manatiling tapat na anumang bagay ay kanyang tatanggapin, kung paanong ang Panginoong Jesucristo na siyang nagkatawang tao, anuman ang kanilang ginawa sa kanya, ay kanyang tinanggap. Pinainom siya ng mapait, ginawa niya itong matamis. At sa ngalan ng inyong pagkakaisa sa araw na ito, at hindi lamang dito sa Sibol, Tagumpena ng Biye, na makakitaan ng isang halimbawa o tatak, hindi lamang sa tatak sa pamamagitan ng pluma at ballpen, kundi sa pamamagitan ng inyong mga gawa. Sapagkat sa inyong mga kalasag, meron kayong nakatatak o binabasa na sabi niya, papunta king Diyos, lugod at kabyasnan, alang dapat amayap, layang kaligtasan. Nya sana'y balang metong at metong kaya kayo, gawa kayo, muking mayayakit at etiyo, nun lalong maygit, makanyan yung pagnasan, itang mayayakit, uling iti, iyang katutuan, at kayong kayablasan. Iyan mo ni kalakong kakaluguran, uling nga na ning Diyos, ding maminto at gagawaking kayang kaburian, ilaringaw sanang kakaluguran, sana ikayo ikongan, ban makanyan kong magmana, at tanggap king kanwanan, emubukod keto sulip, nune pa naman lalong maygit, karin banwa ke kayo ke kongan. Iyan mo ing kanakong bendisyon, makanyang keng lalaganap karimbalang metong at metong ke kayo. Alate aliwa, pasibayo, dinalo ke kayo. Espiritu Santo, lakwanda kayong mit mo kapay. Maraming salamat po sa ating magulang. At tinatawagan po namin si Hermano Wilson Samson, Sentro Mulaning Enden, nasusundan po ng choir ng Kayarihan ng Biye. Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat.
ang Mula ng Eden ay nakipag-isa sa ika-7 anibersaryo niyo po. Sa oras pong ito, matagal na akong nagsasalita, pero sa oras nito, may dala po akong nervyos. Minsan, may nakausap akong matanda. Sabi niya sa akin, Wilson, sabi niya, pag nagsasalita ako at walang gaanong tao, sabi niya, wala akong ganang nagsasalita, sabi niya sa akin. Sinagot ko naman sa kanya, sabi ko, ako naman baligtad tayo. Gusto ko, sabi ko, pag nagsasalita ako, konti na lang yung tao. Ba't naman, sabi niya, para kung magkamali ako, konti na lang ang mapapahamak ka. Napakahirap po ang magsalita sa harap na ito dahil sa oras na ito, nakasalalay sa nagsasalita dito ang kaligtasan ninyong lahat. Nakasulat po sa 1 Timoteo, paki-screen lang, 4:16. Primerong Timoteo 4:16. Sabi ng nakasulat, kaya po, ang pagtayo dito ay isang malaking responsibilidad sa Panginoon dahil pag nagkamali ka dito, marami ang idadamay mo. Sabi ng nakasulat, mag-ingat ka sa inyong sarili at sa iyong turo. Manatili ka sa mga bagay na ito sapagkat sa paggawa nito ay ang iyong ring sarili ang ililigtas mo at pati na ang nagsisipakinig sa inyo. Correct ba ako? Kapag nagkamali ako dito, damay na lahat po kayong lahat. Sana wag naman. Loobin sana ng Panginoon sa oras nito na sana gamitin po ako sa tamang landas para tayong lahat ay maligtas. Dahil ang punto de vista po natin ngayon ay kaligtasan, hindi sa buhay na ito. Kaya tayo nandito, ang punto natin dito, ang kaligtasan pagkatapos ng buhay nito na makarating tayo kung saan ang pangako ng Panginoon. Sinabi niya, gusto ko kung nasaan ako, tayo dumuon din sila. Ganyan po. So ngayon, umpisahan po natin. Pero bang ang kaligtasan ay mabibili? Hindi mabibili ang kaligtasan. Pwede bang tanggapin mo lang si Jesus Christ, sabi nila, ikaw ay ligtas na. Hindi pwede rin po yun. Na pwede mong tanggapin mo lang si Jesus Christ, sabi ng ibang relihiyon, ay ligtas ka na. Mag-aral po tayo. Umpisahan po natin sa 10:17 na ng Tao Roma. 10:17 ng Tao Roma po. Ito po ang umpisa para makamit natin ang biyaya ng Diyos sa ikaliligtas natin ayon sa turo ng Biblia. Kaya nga, ang paniniwala ay nanggagaling sa pakikinig. Take note po. Kaya nga ang paniniwala ay nanggagaling sa pakikinig. At ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Paano ka maniniwala kung wala kang narinig? Ano pa? Kagaya po dito, kung narinig ninyo yung kapatid kaninang nagbigay ng inspirational talk, kaya siya naniwala, meron siyang dapat paniwalaan. Tayong mga espiritista ay ganyan. Kaya tayo nandito at meron tayong dapat paniwalaan. Ngayon, nakakinig tayo at naniwala tayo ngayon sa pamagitan ng salita ng Kristo. Ano ang ginawa naman ni Jesus Christ papunta sa kaligtasan nang tayo nakakinig at naniwala? Sa 1:13 of Efeso. Ito ay papunta po sa kaligtasan natin. 1:13
ng Epeso. Ito, nasa Kanya kayo rin naman pagkarinig ninyo ng aral ng katotohanan ng Ebanghelyo, ang iyong kaligtasan na nasa Kanya rin naman, mula nang kayo'y nagsisimpalataya, ay kayo'y tinatakan ng Espiritu Santo ng ipinangako. Natatakan po pala tayo. Ibig sabihin, hindi pa tayo ligtas. Nagkaroon na tayong ama, nagkaroon na tayo ng pastol na magbabantay sa atin. Tinatakan tayo ng Espiritu Santo ng pangako. Ibig sabihin, patotoo na ikaw ay isa na sa magiging anak ng Panginoon. Wala pa yung kaligtasan. Nasa pananampalataya pa lang tayo, nasa pakikinig pa tayo, at nasa pagtatatak pa tayo. Ngayon, pupunta na tayo sa kaligtasan. Sa 15:1 ng primerong tao Korinto, 1:2. Okay? Ito po, 1 hanggang 2. Sa 1 muna. 15, 1:2. Primerong tao Korinto, 15, 1:2. Ito ang sinabi po ni Apostol Pablo sa mga tao Korinto. Gaya naman sa atin ay pinapaalala sa atin na maging gaya tayo nila. Ngayon, pinanatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang Ebanghelyo na sa iyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na sinaman ninyong pinanatilihan sa Diyos. Sa papagitan naman nito'y ligtas kayo kung mananatili po tayo. Ano? Magtiyaga ninyong iingatan ang mga salitang ipinangangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya na walang kabuluhan. Sabyan mo, espiritista ka. Potang kay karasting aldo Domingo, kasi simba. Maniwala kang banal na espiritu, mo naman tutok yan detang burina. Sinabi ng makasulat, maliban lang na kung kayo'y nagsisalampalataya na walang kabuluhan. Kasi po, ganito ang kaligtasan. Ang kaligtasan ay ginagawa, hindi pwedeng bilhin. Sinong taong hindi nakakakilala sa Panginoon? Yung magnanakaw nga pag nagnanakaw, nagdarasal pa Anong di nagdarasal? Diyos ko po, wag sana po akong mahuli. Nagnanakaw na yan, Kaya nga po sa Primerong 1, 2:4, ganito ang sinasabi niya. Hindi masasabing espiritista ka na, ligtas ka na, hindi po. Kailangan may gagawin tayo dito. Huwag mo sabihin na dumarating ang banal na espiritu, tayo'y nakasulat ng pangalan. Pag hindi ka rin gagawa, I'm very, very sorry. May nakasulat sa Biblia. Ang sabi, sa 2:4 ng Primerong 1, ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad sa kanyang mga utos. Anong sabi? Ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Sabi mo, espiritista ka. Nepo, sabi mo, titipaing banal na espiritu ka. Puta mong masakit ka, karing kasi simbo. Nepo, putang ating kang kailangan karing kasi simbo. Makanyan! Ing kapanandaman, metong niya pong kaparalanan o yung pagsubok, metong niyang kaparalanan ng Diyos na ausana ka. Bakit ausana ka? Buri na kang magobra, buri na kang kayabe, king kairian banuang. Nyapining pagsubok po. Problema? Tamo po problema. Kasi, isungin problema, pinroblema, may magiging problema. Ing problema, susolusyonan niya po. Anya nang minsan, atin naman po kasi kaya katamo at sumurin kaya katang panalangin, nyaning minsan, in Diyos ka rin nakataba batayanan. Bago pong magwakas, atin na po 5 minuto? Hala po. Anan itang manalangin. Diyos ko po,
Dinan mo kung dakala kapibabatan. Ano? Dinan mo kung dakala tiyatagan. Unang gawa ng Diyos kaya kanya, dinan dakala pagsubok. Bangka dito, may kapibatang ka. Punta kayo, magreklamo ko, magdubena na ako man po, makipag-anibersaryo na ako man po, sisimba na ako man po, karang Domingo. O, ba't daratang pa ka ko yung pagsubok? Kasi, kapatad, at tsuket ang adwan mo king Diyos. Tapat siya po yung Diyos. Anyaya ko, manibat po kanitang tiro na akong Apostol Pablo, ay Apostol Santiago. Sa masdan mong manalangin, ulingin panalangin mo, yang miras kaya ka nga na. Bawa niya ako. Yung manalangin ko po kanita, baliw po. Ginawa nga ako, basta't milalabas ko mo po, mga patingapon makatatlo. Pasalamat na ako po kaya kayo. Anya pining marariyari kanita kayang biya ko, uling using galunggong kinsandi ko, sinili ko nga pulong pesos kanita niyang panahon 90s, ano pong karakal, almusalan ko lang, pagtuang ko lang gako pong gaganapon. So, milabas ko patingapon. Ali, kapatad, inipumi itong yang pamagaral, kaya katamo, nang manalangin tamo, may itong yang kaparalanan, bang kanita, tama na lupsupan king Diyos. Uling batayan, uling in Diyos, tapat iya po kaya katamo. Pero, king kaligtasan po, tandaan nyo, dindamit ang banal na Espiritu may salita, mayakwa, king singkagaling magsalita keni. Mayakwa, kitang parati kang sisimbo. Metong niyang puntos, ing pamanyimbo. Magana ka, mapanyapat kang maip, nakaman sisimba, mali ka pa mo rin. Ka pa mo rin miligtas. Kailangan mapanyapat kang maip, kaya saka kasisimba, 100% miras ka king kairan banwa. Ang ganang kulo po, mayap, amayap, ayabak po ito. Maraming salamat po, Hermano. At atin pong tinatawagan ang choir po na Inkayaryanin Bie. Nasusundan po mamaya ni Hermano Eddie Yumol.
Marami pong salamat. Hello. Maraming salamat po sa choir ng Ingkayarian MB. At dadako muna po tayo sa ating mga talateksto. Ang susunod po na magbibigay sa atin ng mensahe ay si Hermano Eddie Yumol, District 3 President, Cagayan City, Region 2, Isabela. At maganda po mamaya si Hermano Ben Tolentino. Isa pong mapagpalang umaga ang pasasalamat ng Lunduyang Sibol Tagumpay NMB. 47 na po. Kumbaga malapit na yung kanilang golden anniversary. So ilang panahon na lang po. Sa Diyos po ang kapurihan. Pumalakpak po tayo ng malakas. Kasi ang ating ginagawa ngayon ay isang party ng pagsamba. Pagpuri sa Diyos na kung paanong ang Diyos na lumalang ng langit at lupa ay kailangan purihin natin at sambahin na nagaganap ngayon ang nasa talatang Colosas 3:15 hanggang 17 na ganito po ang kanyang sinasabi sa talata sa Colosas 3:15 hanggang 17. Ganito po. Sabi niya ay ganito. Sa 3:15. At maghari sa inyong mga puso ang kapayapaan ni Kristo. Nadya'y tinawag din naman kayo sa isang katawan at kayo'y maging mapagpasalamat. Ang pagpapasalamat po'y ginagawa natin araw-araw tuwing anibersaryo. Sa 16, sabi niya, manahan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo ayon sa buong karunungan. Kayo'y mga turuan at mangagpaalalahanan sa isa't isa sa pamamagitan ng mga salmo at ng mga himno at ng mga awit na ukol sa Espiritu na magsiawit kayong may biyaya sa Diyos, sa may biyaya ng inyong puso sa Diyos. So, ginaganap po natin sa oras na ito, umaawit tayo ng awit papuri, nagsasalita tayo ng salita ng Diyos, na ito'y pinakamahalaga upang makamit po natin yung kaligtasan. Kasi lahat tayo gusto natin maligtas. Sino ba yung mangliligtas? Sabi niya sa 4:12 ng Gawa, walang ibang pangalan, sabi niya. At
At sa kanino mang iba, sabi niya, ay walang kaligtasan. Isa lang po ang may tanga ng kaligtasan. Yung mangliligtas, yung nagbigay ng biyaya, yung nagbigay ng habag, na nakasulat sa ating tema, sapagkat walang ibang pangalan, sabi niya, sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Sino yon? Yung may tanga ng kaligtasan. Yon ang Kristo, ang kapangyarihan ng Diyos. At basahin po natin ang ating tema na kung papaanong sa mga ibang preacher, pinuputol nila ito eh. No? Sabi niya sa ating tema, sa biyaya, sabi niya sa Efeso 2, simulan natin sa 4. Ganitong kanyang sinasabi. Ngunit ang Diyos, sabi niya, palibhasa ay mayaman sa awa. Dahil sa kaniyang malaking pag-ibig na kaniyang iniibig sa atin. Bagamat tayo'y mga patay dahil sa ating mga kasalanan, tayo'y binuhay na kalakip ni Kristo. Sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y nangaligtas. So sa pamamagitan ni Kristo, tayo maliligtas kung susundin natin ang kanyang mga ibig. Sa 6, sabi niya, at tayo'y ibinangong kalakip niya at pinaupong kasama niya sa sangkalangitan kay Kristo Jesus upang sa mga panahong darating ay mahayag niya ang dakilang kayamanan at ng kanyang biyaya sa kagandaang loob sa atin ng Kristo Jesus. So maliwanag po ang mangliligtas. Kaya nga sabi niya sa ating tema, sapagkat sa biyaya, kayo'y nangaligtas. Sa habag ni Kristo, tayo mangaligtas, sabi niya, sa pamamagitan ng pananampalataya. Pinaniniwalaan natin siya. Sinampalataya natin siya. Na ito'y hindi sa inyong sarili, sabi niya. Ito'y kaloob ng Diyos. Totoo po yun. Kaya nga, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, sabi ng mga preacher, upang ang sino man ay huwag magbaburi. Totoo po yun. Walang ibang magliligtas, hindi naman tayo eh. Siyang magliligtas. Kaya lang, maliligtas tayo kung susundin natin yung kanyang kagustuhan. Dito sa 10, maliwanag po ang kanyang sinasabi, sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa. So nalalang po pala tayo, hindi sa masamang gawa. Para sa mabuting gawa na inanda ng Diyos ng una, sabi niya, upang siya nating lakaran. Kaya sabi ni Kristo, ako ang daan. I am the way, sabi niya. Inihanda niya yung daan. Kaya lang maraming daan ngayon. No po? Sa dinabi namin ng daan, nalilito yung marami. Pero ako, proud ako, na kung saan, sabi niya, nananahan ng Espiritu Santo, doon may kalayaan. Kaya nga ang Espiritista, napakalaya po natin. Kaya lang, yung ating kalayaan, huwag nating pagsamantalahan. Kasi yung kaligtasan nga, naiwawala yan eh. Yung tatak ng Espiritu Santo, iingatan po natin yan. Napakalaki po ng eraser ni Satanas. Ano po? Baka mamaya i-erase nila kaagad. No? Kaya iniingatan po natin sa pamamagitan ng ating paggawa na ginagawa natin tuwing araw ng linggo, tuwing araw ng anibersaryo, tayo'y nagkakaisa na sumasampalataya at naniniwala doon sa Diyos na mangliligtas. Kasi siya lang po yung tagapagligtas. Walang iba. At meron pa siyang inutusan sa atin. Ang inuutusan niya, yung Espiritu Santong pangako. Yung the comforter, sabi niya, yung mga aliw. Kaya nga, pag ang dumating mga aliw, ay talagang maaaliw po tayo. Pero kung nananakot o nagagalit, no, hindi tayo maaaliw. Kaya nga, sa pamamagitan ng karunungan na ating binabaka, ang mga kamangmangan, labanan po natin yan, na kung minsan sa ating mga paggawa, sigurado na ba ako sa aking daang dinalakaran? Sinusuri mo ba? Kasi sa mga iba, sumampalataya ka lang, tanggapin mo si Kristo na personal mong tagapagligtas, ligtas ka na.
Once saved, sabi na, always saved? Pwede bang ganon? Naiwawala nga yung kaligtasan eh. Once saved, sabi niya, always saved ka na kahit gumawa ka ng masama. Hindi pwede. Kasi meron yung lema doktrina nating, sin caridad no hay, salvasyon posible. Sa labas ng kaawaang gawa o kawang gawa ay walang kaligtasan. Kaya nga po mga kapatid, mga hermano at hermana, proud tayong mga espiritista kasi tayo ang umaakay sa atin, Espiritu Santo, hindi tao. No? Kasi sabi niya sa Jeremias 17:15, sumpain ang tumitiwala sa tao. Sinong dapat pagkatiwalaan? Si Pangulo? Yung mga opisyales? Ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Kaya nga sa pamamagitan ng pagkikita-kita po natin pagkakaisa, sa pamamagitan ng pananampalataya, sabi ko, naganap yung sinasabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Kolosas, na mga turuan tayo sa pamamagitan ng himno, ng mga salmo na nakakaaliw sa Diyos. Kasi inaalala ko si Haring David noon, nung bata pa siya, kumakanta siya, tumutugtog siya. Biro nyo, kinaya niya si Samson na napakalakas. No, kinaya niya yung mga leon. King Leon, King Tigre, nga na ko tatakot kay Kapa. Yung mga nagawa ni Haring David sa kapurihan sa Diyos, nagpapastol siya, anong ginagawa niya? Pinupuri na ang Diyos. Kumakanta siya. Pinagpala siya ng Diyos. Kaya nga po, naging hari siya at siya yung naging ama ng pinakamatalinong tao na si Haring Solomon. Maraming salamat po sa Diyos pong kapurihan. To God be the glory. Maraming salamat po, Hermano Eddie. At tinatawagan ko po si Hermano Ben Tolentino, District 1 President po ng Region 2, Santiago City, Isabela. At maghanda po mamaya ang pamanad sa Kimbia Choir. Salamat po sa Diyos. Salamat din po sa mga Espiritu. Pinupuri ko rin po yung mga host celebrant ngayong araw na ito, ang nagdiriwang ng kanilang anniversary, ika 47th anniversary. Mga bisita po nanggaling sa iba't ibang lunduyan, dito po sa Kapatagan, at ganun din po, alam ko marami rin kaming nanggaling po sa kabundukan. Kami po taga Region 2 na dumalo rin po sa inyong pagtitipon ngayong araw na ito. Naway pagpalain ng Diyos ang pagdiriwang na to. Kung alam ko lang mabibigyan ako ng oras, mga kapatid, nagbarong sana ako. Kasi kagabi nakabihis ako pero nakita ko wala akong pagkakataon mabigyan ng oras. Etong oras na to, kung nakabarong ako, pakiramdam ko parang senador din ako siguro nagsasalita. Kasi sa tingin ko, sa mga andito sa loob at saka sa labas, wala po akong nakitang hindi nakabihis ng gusto. So, ang pagtitipon na ito, na programa ng Diyos, nasa kaayusan. Kung alam ko lang, sana yung pinakamaganda kong barong sinuot ko. Dahil feel ko para akong senador na nagsasalita sa harapan niyo. Nakagayan po ng tema, mga kapatid. Sa biyaya ng Diyos, kayo'y nangaligtas. Apostol Pablo po ang nagsasalita. So, ang biyaya pala na nanggaling sa Diyos ang nagbibigay ng kaligtasan. Kung kaya tayo nga dito ngayon na parehas ko ring nangangarap o nag-ambisyon mailigtas, yun po ang paka-interesan natin, yung biyaya. Ano ba yung biyaya sa Kapampangan? Kalam. Kaya ng Ilocano po, parabor. So, biyaliwala. Ang biyaya na tinutukoy ng Diyos dito ay yung mga pinagkakaloob
sa mga taong nananampalataya upang may kakayahang gumawa ng kanyang mga kalooban. Hindi ko mo na binigay yung biyaya sa iyo, ligtas ka na. Yung